Hello. Hello! Welcome to Dwayne's channel. Nandito kami ngayon sa Australia. Mabuhay Pilipinas! What's up sa inyo dyan? We are here in Australia right now on the Gold Coast, diba bebe? So panoorin mo ang video ni Shantak ng reaction ng family namin pag nung dumating kami dito, ganon. Ayan, diba Shan? It's maganda dito bebe, no? Tingnan mo. On the beach! Maliwalas dito bebe, no? Oh, anong maliwalas? You don't think it's maliwalas? What's maliwalas? You don't know what maliwalas is? Mas Pinoy ako sa'yo eh. Hindi kasi waray ako. So what the fam, I know it's been a long time since we've posted a video. Mag-Australia ba kami or hindi? Kung doon kami sa Australia or dito lang kami sa Pilipinas. So if you ever papunta si Shanta sa Australia, eto yung gagamitin namin. First One Education Migration. They specialize in getting Filipinos to Australia. Okay, whether that's through study, work, tourist lang, or spouse visa, ganon. Alright, so kung gusto nyo mag-abroad, panoorin nyo tong video na to. Sana magiging malaking tulong tong video na to sa inyo. Ayan, alright. So, let's go to First One Education Migration and see what they have to offer. Ayan, okay, panoorin nyo to. So here from the Sydney airport, let me show you how to get to First One Education Migration. Right? Madali lang yan. Sakay ka lang ng taxi. Diba? Daming taxi dito sa airport. So First One Education Migration has offices in the Philippines as well. So kung nandun ka sa Pilipinas, doon na lang kayo pupunta sa office nila. Pero habang nandito ako sa Australia, sa Sydney na lang muna ako. So eto na po siya, Pitt Street. So hanapin natin ang 307, alright? Nasa level 9 sila. This is it, we made it. Right across the road from the, ano ba yun? Pitt Street Uniting Church. Dito siya, 307 Pitt Street. Yun. Pagpasok nyo dito, you can read on the wall here kung nasaan sila. Ayan, First One Education Migration, right there. Ooh, here we go. Ayan sila. Hello. Hello po. Kayo po ba si Dwayne? Apa, Dwayne. Hello. Ako po si Carla sa Carla. First One Education Ayan. Migration. Here we are at First One Education Migration. So, like I said before, kung Pilipino ka, gusto ka pupunta dito sa Australia, mag-aral ka, magtrabaho ka dito, dito kayo mag-inquire sa First One, okay? Pwede kayo mag-inquire sa Facebook nila, pwede kayo mag-inquire through email or online. Ilagay ko sa description ng video na to ang mga link sa website nila, sa Facebook page nila, ganun. What do you do here? First One Education Migration is an education and migration agency. We do help people to enroll the schools, apply the visas, Awesome. and we do also apply tourist visas, partner visas, working visas. Do you do a lot of Filipino applications as well, or? Yes, we have a lot of actually Filipino applications from onshore and offshore. Okay. We have several offices in Philippines, 2 offices in Manila. One is in Cubao, one is in Fort Bonifacio. Oh. We have office in Davao, Cebu, Angeles. So you could help me bring my wife to Australia? Anytime. Most welcome. Or maraming Filipino ang pumupunta dito to apply for student visa or working visa. Katulad nila, o di ba? Tourist visa muna kayo. Sila tourist visa. Okay. Kayo po? Citizen. Citizen na kayo. Ang galing na. Australian ka na. Aussie ka na. White na siya, white. Meet Jerry, a specialist in helping Filipinos migrate to Australia. Ako nga pala si Jerry from First One Education. Ano ang visa mo ngayon? Tourist. Tourist visa. Okay, at ang iyong intention is mag-apply ng student visa dito. Meron ka bang particular na course na gustong kuhanin? Cookery. Cookery. Okay. Kadalasan ang ino-offer namin dito ng mga courses is yung hanggat maaari yung may pathway sa permanent residency. Okay, ang commercial cookery o ang pagiging chef is may pathway sa permanent residency. Mag-aaral ka ng 2 years or 2 years and 3 months sa commercial cookery. After ng studies mo, qualified ka to apply for graduate visa.
Ang graduate visa, bibigyan ka niya ng 1 taon at kalahati na temporary working visa. Ito ngayon yung magagamit mo, ito yung pagkakataon mo ngayon para magkaroon ka ng work experience dito sa course na tinapos mo. Itong tinapos mong course na to, i-assess yan ng TRA. Ang TRA, yan yung assessing body ng Government of Australia. Assessing authority yan. Kung siyempre meron kang i-comply dyan ng mga requirements, kapag ka na-comply mo na yan, bibigyan ka nila ng full skill assessment. Pag may full skill assessment ka na, pasok ngayon yung requirement naman ng Australia na tungkol sa point system, which is sa ngayon is minimum of 65 points. Pag meron ka na yung points na yan at meron ka na ng full skill assessment ng TRA, pwede ka mag-apply na ng permanent residency. Pero Sir Jerry, can you just explain yung process? Kung paano ko ba sisimulan mag-apply? Okay. Nung student visa, pag naka-student visa lang ako. Okay, ganito yan. Sasubmit tayo ng application sa eskwelahan, dadaan ka sa English Placement Test. Pagka naipasa mo yung English Placement Test, magbibigay ng offer letter yan. Pag may offer letter na tayo, bayaran mo ang dapat bayaran ng initial tuition fee sa school. Bibigyan nila tayo ngayon ng confirmation of enrollment. Pag may confirmation of enrollment na tayo, that's the time na tayo pwede nang mag-lunch. Okay, pagka-lunch natin, susunod na yung sa medical. Pag nakapagpa-medical tayo, wala na tayo gagawin kundi maghintay kung ano ang magiging result ng ating application. Hindi na natin kontrolado yun. Hihintayin na lang natin kung ano ang magiging result. So, siguro yan lang at simulan na natin ang ating application. Okay? Thank you. Education migration, number 1. Yun, di ba? Number 1. Number 1. You guys should go here. Ayun. Ato na mo diri. Kuya. So, ayan, gusto mo ba magtrabaho, mag-aral sa Australia? Tutulungan kayo ng mga kaibigan ko sa First One Education Migration. So, if you want to contact them and ask them how to get to Australia, check out their website at firstedumigration.com.au or check out their Facebook page, which is First One Education Migration Philippines. All links will be in the description below. Ayan, kita-kits sa Australia. Maraming salamat po sa panonood, guys, and kita-kits sa sunod na video ng Duwanta. Bye for now. You're beautiful.